Taas-taas mo. Taas pababa ang asyab. Pa-slanting niya. Sarap buhay mga kasinag. Good morning mga kasinag. Kagigising ko lang po. Ano pa lang, 5:30. Maaga akong magpapakain ngayon ng mga baboy kasi ano po, mag-aani kami ngayon ng palay. Aagahan lang namin kasi kailangan naming mag-umpisa ng maaga para po pag mainit na pwede na kaming umuwi muna. Kasi grabing init ng panahon ngayon mga kasinag. Sinabihan po kami ng kapatid ko kahapon na pinili daw po kaming mag-ani ngayon. Kaya sana makayanan natin mga kasinag. Diligan muna natin mga kasinag ang ating mga tanim na pechay dito. Yan, medyo malalaki naman sila mga kasinag. Uwi na po tayo mga kasinag. Tapos na ako magpakain ng mga baboy at tapos na ako magdilig. Magkape na tayo mga kasinag para makapag-umpisa na tayo. Si Milad, kapatid ko yan mga kasinag, sumunod sa akin. Ito na ang aming panglaban. Malapit lang naman po mga kasinag ang ano namin pupuntahan. Maaga pa po mga kasinag, alas 6 pa lang. Diyan lang naman kami sa unahan mga kasinag. Ayan si Pitoy. Ano, ready ka na? Ready na. Nandito na po kami mga kasinag. Ito ang aanihin namin. Yan, lahat ang aanihin namin mga kasinag. Sana makayanan namin. I thank you Lord. Walang tubig. Ayan. Ito ang aanihin namin mga kasinag. Tuyo naman po kaya okay lang. Pag-umpisa na po tayo mga kasinag. Ay, masulit po lang sa inyo. Wink. Magsuot muna tayo ng uniform. Hindi na, matapos kita kayo mga alas ano, ay mga pizza gis.
Mga bata po pala mga kasinag. Tutulong din daw po yun pero tulog pa pag alis ko. Kaya hinayaan ko lang po muna. Mamaya susunod din yun. Hinayaan ko lang munang matulog kasi kawawa naman. Ayan yung dalawa. Dinalan kami ng tinapay at tubig. Hindi pa po kami mga kasinag nag-aalmusal. Magtubig muna tayo mga kasinag. Nag-aaral siya mga kasinag. Sige, luhay-luhay lang tamaasyab ka. Hello pa yan, hello pa. Pakareta na kita kain kadakol. Wala pa kaming almusal mga kasinag. Pero nagsasaing naman si mama dun sa bahay. Isnak muna tayo mga kasinag. Nauna yung isnak isa sa almusal. Ayun na yung dalawa. Di na lang mahinog. Iya. Sala maluloy ang pagkapot mo kamparoy. Itaas-taas mo man pati ang gurot mo. Baka manarog kayam. Ano yan? Sige. Ay, yan, Hanggang. food ni. Okay na. Yan. Itaas-taas mo. Sige. Taas pababa ang asyab. Yan, pwede mo lang kita dyan. Pa-slanting. Yan. Magadak mo, cheesecake. Nagutom agad mga kasinag. Ano? Naglalagadi ka baga mayra. Itaas-taas mo. Umiyan! Makakaabot ka na sa daga. Walang kauman. Sarong gurot lang yan, tigbibigla lang yan, bugnot. Bakong ginugut-gut mo, ano yung kabig? Di kaya. Serotso? Baka kaya malugot ako. Lalo ka malulugad ka yung gibong yan. Ano siya dyan, nagutom agad mga kasinag. Nakadalawang, ano pa lang, ani. Nahaloy, gutom tulog. Hindi ako pa ako gutom. Balik ulit tayo mga kasinag. Mainom. Inom muna tayo. Mainom po. 7:58 na mga kasinag ng umaga. Yan na yung dalawa. Ito na mga kasinag ang aming naani. Yan. Hanggang doon. Yan. Medyo marami-rami na rin mga kasinag. Mainit na mga kasinag. Pero kaya pa ang init. Ayun yung kapatid ko. Medyo naninibago ako mga kasinag kasi sobrang tagal na po nung huling nag-ani ako. Nung nasa Dubai pa si Imboy. Siguro mga na. 4 na taon na yung nakakaraan. 3 yung huli kong ani. Kaya medyo naninibago ako mga kasinag. Saka hindi naman talaga ako masyadong mabilis mag-ani. Pero okay lang yan mga kasinag. Basta umaabante tayo kahit pakunti-kunti, kahit mabagal. Makakatapos din tayo mga kasinag. Tingnan mo na mga kasinag, grabe na ang init. Ano pa lang mga kasinag? 8:54. Pero ang init grabe na mga kasinag. Tapos yung sakit ng bewang ko, sobra na. Kaya pinahinga ko muna mga kasinag. Dito muna tayo. Yung mga nag-aaning adun mga kasinag sa kabila, nagpahinga rin. Ayun yung kasama ko, yung kapatid ko. Kasi yan. Wala, mahina tayo mga kasinag, pero okay lang yan. Bilisod ka ulit ba? Mabilis ako mag-ani? Mabilis daw ako mga kasinag mag-ani. Wala pa yung tubig. Hinihintay ko mga kasinag yung tubig kasi yung puso ko parang in love na. Ang dumi ng mga kasinag ng damit ko. May dala lang po kami mga kasinag speaker para habang nag-aani kami may tugtog para hindi
Nakakapagod masyado. Kaso pag nag-video ako, pinapatay ko muna kasi baka makapiright tayo. May sugat na ako mga kasinag. Ika na, igdi ang kapot mo. Tapos asya, video ang asya pa. Arog ka ini, oh. Parog ka, tapos bibiglaon mong arog ka ini. Bakong arog-arogun mo ka ayan. Hindi ko ko tatigog. Okay na. Nasugat na mga kasinag si Janjan. Pag natapos ta ini, hindi mo, pag nadarsuta yung kabanga na yan. Ha? Pag natapos ta niya ako ini, oh. Diretsuhon ta lang yan, oh. Kabanga naman ang ano ta. At yan naman ang hapon ang kabanga. Sarap buhay mga kasinag. Okay. Diyan ka lang ha. Tubig. Pahinga po muna mga kasinag, hindi na kaya ang init. Masakit na rin ang bewang ko. Kaya uuwi po muna kayo mga kasinag. Ayun na si Janjan. Nauna nang umuwi. Grabe na kasi ang init mga kasinag. Yan pa lang po mga kasinag ang naani namin. Yan. Hanggang dyan pa yan mga kasinag. Oh. Madami pa. Hindi yata namin matatapos maghapon ah. Pauwi na kayo mga kasinag. Ayun yung bahay namin. Ang ganda ng tanawin dito mga kasinag, no? Yan. Puro palayan yan. Dami nilang tanim mga kasinag, oh. Mga kamote. Napagod ako mga kasinag, video inaantok ako, kaya magpahinga po muna ako mga kasinag kasi mamayang hapon babalik naman po kami ulit doon. Maraming salamat po sa panonood yung mga kasinag, update ko na lang po ulit kayo, bye bye!